Gusto niyo giveaway? Lapit na lang akong birthday. Oh! No more! Hello mga kabang, bang, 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 bang! Yeah! May pakada ako para sa inyo dahil for this year and the coming years, mapupuno na ng mukbang ng kain-kain ng ating vlog. Kamusta na kamuda? Hindi kita kapuli subon sa Iloilo, kagambal sa akong isa ka friend. Basi kinanglan ko lang kuno sang kape. So, para ma-fill in ang akong kamis sa inyo dira sa Iloilo, I am here in front of Coffee Break! So, hindi ko na ipagpadugayan pa. Sunod na kita and let's do our mukbang video inside the car. Let's get inside! Take out only full. Hello. Good afternoon. Kamusta ang life? Okay lang ha. Namiss ko na magka-Iloilo. Kung makatilaw, kung mana, ang matilawan, kung ano yung feeling ko, nagpuli ko sa Iloilo. Oo ma'am. Oo ma'am. Batian nyo to. Ginabrew na nga ako niya coffee. First day nila subong mag-open after the quarantine. And of course, for take-out lang. And also, ang mga chairs, observe kita sa social distancing. I can't deny the fact that I'm so excited. Nga gusto ko gid magpuli sa Iloilo. And I don't know when ako makapuli. For now, I think Coffee Break is enough for me to fill in that missing piece of mind. Wow. Nagbalik na kita sa aton nga car and I just bought their brew of the week, which is French vanilla, that's 80 pesos, and choco banana muffin. There, can you see it? Ouch, it's so hot. There. Mainit. Haangat. Gusto ko na magbuya. 50 pesos ang muffin. And coffee. Please do like my Facebook page, that's Ruby Inspired Ilonggo Vlogger on Facebook. Actually, gusto ko gidabla mag-ASMR. Kaling kay. I don't know kung kaya ko mag-otik-otik na sa inyong alaga story ako. Tapos, hindi lang ko gusto sa kong tao nga ka-slurp lang. Nga magkahot lang. Pero, the one that is coming weeks ko maka-ASMR na. Galing syempre, kinakailan mo tamang-tama yung budget. Kaya, dapat tama man yung mga kinakaon nga food. You know, medyo kipyat tayo. So, dapat mga kamay-kamay lang. Enough lang para sa aton food. Ayun, so time check, it's already 5:52.
Chubbies ka, wala sugar, wala cream. Alright, okay na to. Di na to maula. Okay. Done. I'm happy. 130 pesos for today. Coffee break! So, there you go. Ara ang Purisima. Ari ang aton nga capital diri sa Rojas City. Yes, by the way, ari ko subong sa Rojas City. So, there you go. And let's now go home because it's already 5:56. Alright, so thank you very much for watching. If you are new to my channel, please click the subscribe button and ring that bell so you get notified on my next video. So, yeah, mga kabang-bang for more kainan. See you next week. Bye! Of course, we don't forget to disinfect. It's a must. Ngayong pinakahapit ka mo sa akong channel. Kung bago pa lang ka mo diri, pindutan ang subscribe button, pati ka ang lingganay, kag hindi pagkalimtin. Ruby Inspired!